So shoutout sa mga fathers. Una sa lahat, Happy Father's Day sa lahat ng mga papsi, daddy, tatay, mga uncle, mga lolo, pati na din sa mga tito. At sa mga momshi naman dyan, sorry kung hindi ako nakapag-vlog ng ganito noong Mother's Day. Ang awkward naman kasi masyado, diba? Momshi ko lang din naman ang kasama ko dito. Alam nyo naman, kasama ko siya lagi sa pag-vlog. So hi sa inyo dyan, mga fathers all around the world. Except dun sa mga wala pang anak. Yun. I mean, Happy Father's Day sa lahat. Especially sa tatay ko na si Tatay Kaluha, ang papa ng mamsi ko. I hope magkaroon ka pa ng mahabang buhay at palaging malusog ang katawan. Kaya na duha sa TikTok tayo para makakita sa akong mga megdi mo. And also, Happy Father's Day, Tito Ining, nga wagas mahigugma. Ay, sorry mga meg, Tagalog na pala. So thank you so much, Tito Ining, sa pagiging ama mo sa amin ni Chin. Kahit hindi mo kami tunay na anak, pero inalagaan at tinuring mo kami na higit pa sa anak o kadugo mo. Thank you sa pag-iintindi mo sa amin ni Chin. Kahit may pagkamaldita or masungit kami sometimes, lalo na si Mamshi. Alam namin hindi mo kami obligasyon, pero minahal mo kami ng walang kondisyon. Alam namin binata ka pa, at 24 ka pa lang. Malaya ka pang gawin lahat ng gusto mo sa buhay. Malaya kang magbarkada, malaya kang umalis kung kailan mo gusto, malaya ka sa lahat ng bagay ng gusto at pwede mong gawin. Pero you choose to stay pa rin dito sa amin. Hindi mo kami tinalikuran at hindi mo kami iniwan. Binaliwalan mo yung mga sinasabi ng iba kasi sa amin ka masaya. Pinuno mo lahat ng mga pagkukulang ng tunay naming ama. Sinakripisyo mo ang kalayaan mo para lang sa amin na tinuring mo na sariling pamilya. Hindi mo pinapansin lahat ng kamalian ng mama namin. At kung ano man yung nakaraan niya, tinanggap mo kami ng buo. To the point na wala ka ng pakita sa sasabihin ng iba. Mas naging ama ka pa sa tunay naming ama. Ayaw ko na sanang banggitin pa, pero yun ang totoo. At syempre dahil alam na din nila, sa loob ng 2 taon na nandito ka sa amin, kasama si mama. Pasensya na kung hanggang ngayon, naiilang pa rin ako na tawagin kang papa. Gustuhin ko man, pero nasanay na din ako sa Tito Ining, diba? Pero si Chin, nasanay na siyang magpapa sa'yo. Kasi maliit pa lang siya, ikaw na talaga ang kinilala niyang ama. Salamat sa pagmamahal mo sa amin. Sana hindi ka magbago. Hindi man kami masyadong showy ni Mamshi, pero love ka namin at alam kong alam mo. Sana balang araw makamit mo ding mga pangarap mo at ipagpatuloy mo lang pag-aaral mo. Nandito lang kami palagi, proud na proud sa'yo. Balang araw may papa na rin kaming pulis. Yes sir. At ang mga anak mo naman ay di hamak na sikat ng YouTuber. Char. Maliban sa parents mo, kami naman ang pinakasolid mong supporter. Basta laban lang, alaksan. Makakamit din natin mga dreams natin someday. Kaya pray pa rin tayo ng pray. Dahil alam ko na kapag may isang tao na may napakabuting puso, in the end, ikaw naman ang itataas ni Lord. Kaya sana talaga hindi ka magbabago. Please stay who you are. Ipagpatuloy mo lang ang pagiging mabuting tao, mabuting anak, mabuting kaibigan, at higit sa lahat, mabuting ama sa amin. Thank you so much for staying with mama, for loving her, protecting her, and for accepting her. And most of all, thank you for being our dad. And thank you for being our dad. So mga meg, after to i-edit ng Mamshi, ipapakita niya muna to kay Tito Ining. Tapos ipapakita namin sa inyo yung reaction niya. So hininaan ko lang talaga yung boses ko para hindi marinig ni Tito Ining sa labas. Later. So guys, tanaw na ko ilang gihimo nga video, no? Mag-reaction ko. Wala ko kita niya giniya ka. Kita sa ilang shooting kay gipagawas ko. So let's start na mag-react na ta. Ni ilang gihimo nga video. So shoutout sa mga fathers. Una sa lahat, Happy Father's Day sa lahat ng mga papsi, daddy, tatay, mga uncle, mga lolo, pati na din sa mga tito. At sa mga mamshi naman dyan, sorry kung hindi ako nakapag-vlog ng ganito noong Mother's Day. Ang awkward naman kasi masyado, diba? Mamshi ko lang din naman ang kasama ko dito. Alam nyo naman, kasama ko siya lagi sa pag-vlog. So hi sa inyo dyan, mga
mga fathers all around the world. Except dun sa mga wala pang anak. Yun. I mean, happy Father's Day sa lahat. Especially sa tatay ko na si Tatay Kaluha, ang papa ng mamshi ko. I hope magkaroon ka pa ng mahabang buhay at palaging malusog ang katawan. Sana duha sa TikTok tayo para makakita sa akong mga megdi mo. And also, happy Father's Day, Tito Ining, nga wagas mahigugma. Ay, sorry mga meg, Tagalog na pala. So, thank you so much, Tito Ining, sa pagiging ama mo sa amin ni Chin. Kahit hindi mo kami tunay na anak, pero inalagaan at tinuring mo kami na higit pa sa anak o kadugo mo. Thank you sa pag-intindi mo sa amin ni Chin. Kahit may pagkamaldito or masungit kami sometimes, lalo na si Mamshi. Alam namin hindi mo kami obligasyon, pero minahal mo kami ng walang kondisyon. Alam namin binata ka pa, at 24 ka pa lang. Malaya ka pang gawin lahat ng gusto mo sa buhay. Malaya kang magbarkada, malaya kang umalis kung kailan mo gusto, malaya ka sa lahat ng bagay ng gusto at pwede mong gawin, pero you choose to stay pa rin dito sa amin. Hindi mo kami tinalikuran at hindi mo kami iniwan. Binaliwalan mo yung mga sinasabi ng iba, kasi sa amin ka masaya. Pinuno mo lahat ng mga pagkukulang ng tunay naming ama. Sinakripisyo mo ang kalayaan mo para lang sa amin na tinuring mo na sariling pamilya. Hindi mo pinapansin lahat ng kamalian ng mama namin. At kung ano man yung nakaraan niya, tinanggap mo kami ng buo. To the point na wala ka ng pakita sa sasabihin ng iba. Mas naging ama ka pa sa tunay naming ama. Ayaw ko na sanang banggitin pa, pero yun ang totoo. At syempre dahil alam na din nila, sa loob ng 2 taon na nandito ka sa amin, kasama si mama. Pasensya na kung hanggang ngayon, naiilang pa rin ako na tawagin kang papa. Gustuhin ko man, pero nasanay na din ako sa Tito Ining, diba? Pero si Chin, nasanay na siyang magpapa sa'yo. Kasi maliit pa lang siya, ikaw na talaga ang kinilala ng ama. Salamat sa pagmamahal mo sa amin. Sana hindi ka magbago. Hindi man kami masyadong showy ni Mamshi, pero love ka namin at alam kong alam mo. Sana balang araw makamit mo ding mga pangarap mo at ipagpatuloy mo lang pag-aaral mo. Nandito lang kami palagi, proud na proud sa'yo. Balang araw may papa na rin kaming pulis. Yes sir. At ang mga anak mo naman ay di hamak na sikat ng YouTuber. Char. Maliban sa parents mo, kami naman ang pinakasolid mong supporter. Basta laban lang, alaksan. Makakamit din natin mga dreams natin someday. Kaya pray pa rin tayo ng pray. Dahil alam ko na kapag may isang tao na may napakabuting puso, in the end, ikaw naman ang itataas ni Lord. Kaya sana talaga hindi ka magbabago. Please stay who you are. Ipagpatuloy mo lang ang pagiging mabuting tao, mabuting anak, mabuting kaibigan, at higit sa lahat, mabuting ama sa amin. Thank you so much for staying with mama, for loving her, protecting her, and for accepting her. And most of all, thank you for being our dad. And thank you for being our dad. One day I know we'll be older. That's right, we're getting older. What we see will remain as memories. There will be no more about this. Number of times I say I do, I love you. Yes, that's true. Number of days I show I care. I'll be always there. Yes, that's fair. 'Cause your dreams just make me happy. You're the soul of my melody. Waking up with sunlight, the day shines so bright.
Spending my whole life with you was alright. Might not get everything, but my love is the deal, the real deal. It's how I feel, and yes I will continue what I do. 'Cause your limbs just make me happy. You're the soul of my melody. I love you, I love you, I really, really love you. I love you, I love you, I really, really love you. I love you, I love you, I really, really love you. I love you, I love you, I really, really love you. 'Cause your limbs just make me happy. You're the soul of my melody. I wanna say thank you for the love, for the care, for everything. Let's sing this song together, together, forever. So, mana no? Kuya, wow. Wala. Thank you so much for watching mga Meg, and Happy Father's Day sa lahat ng mga ama. May God bless you always. So mga Meg, please don't forget to like and subscribe. And please share na rin po. And again, Happy Father's Day.